Dahil napatay ginapang di dyan nakaan. Atayo! Tata, medyo maperper di maninan ni. Medyo nasisira na naman kasi hindi nga magwantaan ng kapatid nyo. Magwantaan ka naman Tagalog na. Isang malutuin pa yun kakabsat. Lutuin na natin. Pero syempre kailangan iwaan tayo pa ilang. Iyangar tayo pa ilang. Pakuluan muna natin. Napuraw pa'y magkabsat dito unag na ni. At ilang war natin ang isit. Maputi pa naman makakabsat itong loob. Itong labas lang ang maitim. Kasing itim ng kili-kili ko syempre. Apay si kayo kakabsat. Nakapo daw tikil-kiliyo. Kayo mga kakabsat. Maputi ang kilikili nyo. Puti pa kayo. Nabudo dito yung kakabsat nito. Palang tibuot-uot na tayo ni. So nga ikatan tayo pa. May mga bubuok pa dito mga kakabsat o makatito. Tanggalin muna natin. May ikan kabsat. Gimas kan. Irabong ti kabsat yun. Nabayagan nga nakakasida ti rabong. Tigat. Hindi kaya ng power. Kaya ti powers ko makabsat. Kailangan kumakter. Ay, rabong ka. Arigatan na manilin. Hirapan na naman ako ng rabong. Tigat. Tangken, kakabsat na tangken. Matigas kakabsat ko. Talaga nga naimas kakabsat ka narigat. Kanya pinagalak ti parya di jay kabakiran. Na naimas nga parya ang nagadayo. Tatara bungmot timang parigat kanya. Yan. Yung panguha ko na ang palaya sa malayo. Yun, mahirap din. Ngayon, hiwa naman ng labong. Kasi ang labong masarap. Hirap din huwain. May katkapsat. Yun, nalok lang ito. Yun, may ato. Isip na lang dito kapsat. Oh. Malambot na dito sa part na to. Yan, nag-isto. Teko na nga doon. Maghirap ka muna bago sarap. Yun, titagalog na. Mas si doon ati kabsat yun. Rabong. Sakto ko na dali sa luyot. Kaso, dahil sa luyot ko, ngay mulak ti jay. Kamulmulak ka sa nungarudan niya. Di, iadobo tayo na. Kung labong, ang ulam na kabsat nyo. May kayo makipanganan ka kabsat. Naimas ti si daan. Daytoy, di kay get ko. Jag is-slice nga kastuyin nyo. Nalakalang atin. Ang gusto ko, yung mag-slice lang ng ganito kasi madali lang, tsaka sarap. Mag-slice lang ng ganito, nasasarapan na ako. Mag-slice lang kasi kapsat na may imasak na ko. Wala, naglukmog. Nalulukmog damot ni. Mapantay ipapurugan ka kabsat, tanungaan mo nga napait. Sa tayo pagkalan. One time mo muna.